Ganito kahaba ang pila ng mga tricycle drivers at delivery riders na naghihintay para sa full tank dito sa isang gas station sa Angeles City. Sa gitna ng hinaharap na krisis sa krudo, ramdam na mga kabalen ang ginhawa na dulot ng libreng gasolina. Magaling na dapat ingadwandalan apa na litro. O yan ingadwandalan 2 litro. O mga nahan may pagkasya. Kaya mo nga 2 litro, malyar na pwede na kamanakitan. Yan nga 2 litro yan nakamanakitan, mag-isa ni. Yung panakitan may mag-iakapin na. Kapit na, may bawas. Yung 5 managkakangadwandalan na gas, ano yan, dalan mitagan. Sana lang ayuda, kanyan. O sana nung ikainit ang tax, ibaba na ibaba itang gas. Fuel subsidy, laki po makatanggal. Ala pa po, may Manila lang po yata rin bilhin. Aabot sa 200 drivers ang nakinabang sa libreng gasolina sa ilalim ng Biyahe Kalinga program na isinagawa nitong March 28 sa Barangay Santo Domingo. Gulya po sa kaya kami madam, ang mga siguro, kitang kanako, mga 2 weeks, agamit kaya po itang gasolina ng biyan ng kanako. Thank you po, beauty derm. Para gulya po sa kaya pamilya ko ini. Pinangunahan ito ni Ray Anecoche Tan, CEO ng Beauty Derm at presidente rin ng Rotary Club of Balibago bilang agarang tugon sa patuloy na pagtaas ng fuel prices na direktang tumatama sa mga kabalen. We always provide, di ba? Ang sarap ng feeling kasi imagine mo yung 600 pesos pala na minsan literal na gusto mo lang kumain dahil nagki-crave ka. Ganun nga lang yung nagagastos natin pag gusto nating kumain, di ba? Tulad tayong maluto. Pero sa kanila, napakalaking bagay na pala at ilang araw na nilang gagamitin yon para makapagbiyahe. So parang mas lalo tayong nagiging grateful na naman sa buhay. At saka napakasarap po ng puso na mga lumang gamit ko lamang po yun. At saka minsan parang yung followers ko minsan di man nagko-comment pero yun pala 1 hour before talagang ubos na po yung paninda ko. Kaya ang sarap po ng feeling kasi yung mga bagay na po yun, pinaghirapan ko po yun para mabili Pero mula din po nung nagka-pandemic, parang ang material na bagay kasi ngayon, okay lang na i-give up mo as long as marami kang matulong at may salbang buhay. Mula sa pagbenta ng kanyang personal luxury items, pinonduhan ang programa. At dahil dumagsa ang mga namamasada na nagsimulang pumila pa bandang 11 p.m. noong March 28, dinoble ang mga vouchers. Full tank para sa unang 100 at 500 pesos na gas vouchers para sa susunod na 100. Sa kanilang sorpresa ko, dagdagan natin ng pabigas. Lagi kong gano'n. At saka, syempre, sa lahat din po ng mga negosyante, parang wala pong halong kaplastikan, pero nauuna muna lagi mga empleyado natin. So, bago po ako namigay, ay namigay na rin po ako ng pabigas sa kapagasolina sa ating mga employees. Diba? Sabi nga nila, family first. Bago ka mamigay sa iba, kailangan tingnan mo muna yung sarili mong empleyado kung sapat din po ba yung natatanggap po nila. Bukod sa gasolina, tumanggap din ang bawat driver ng 5 kilong bigas at sunscreen. Ang early bird na si Luisito Lucas, nabigyan pa ng 3,000 pesos cash at puhunan para sa maliit na negosyo ng kanyang asawa. Maraming salamat po sa Beauty sa inyo po, madam. Thank you very much po. Ayon kay Tan, layunin ng inisyatiba na magbigay ng konkretong tulong sa gitna ng oil crisis at maibsan ang hirap ng mga driver na araw-araw umaarangkada para sa kanilang pamilya. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.